Lumaloka ka sa kakaisip sa mga nakikita mo. Tanga ka pa rin hanggang ngayon. Paano ko namatay? Heto nga ako at buhay na buhay. Mamamatay ako pero sisiguraduhin kong mauuna muna kayo. Sa isip-isip ni Dorothy, matagal niyang hinintay ang pagkakataon na to upang makapagiganti. Ang kalagay ni Dorothy ngayon ay palala ng palala kaya naman minamadali na niya ang mga bagay-bagay. Mas malala siya ngayon kaysa noon. Marami siyang kayang gawin ngayon na bunga ng mga hinanakit ng kanyang kahapon kagaya ngayon nakakapasok siya sa mansion sa kahit na anumang oras dahil doktor si Dorothy kaya niya magsuot ng ni isang maskarang konforme sa kung sinong gusto niyang gayahin. Ngayon ay mukha ni Manang Tessa ang kanyang sinuot upang baliwin si Camille. Naisip ni Dorothy ang ganitong taktika upang walang maging sagabal sa kanyang plano. Kagaya ngayon, kausap niya si Camille bilang si Manang Tessa. Sino bang mag-iisip na nakasuot lamang si Dorothy ng maskara at ibang manang Tessa ang kausap niya? walang kamuang muwang si Camille na may masamang nangyari sa kanya ngayon. Kung ganun, guni-guni ko lang pala yun. Sigurado ka ha? Wala kang ibang nakitang tao dito. Hindi pa rin ang pagkabalisa ni Camille. Opo, wala po. Baka stress lang po kayo kaya ganyan. Kung ano-ano nakikita nyo. Magpahinga na lang po muna kayo at huwag po kayo masyadong mag-iisip. Sinamahan nito si Camille pabalik sa kwarto at kunwari kinakalma-kalma. Pinainom niya pa ito ng tubig na may kahalong lason. Walang kamalim mali si Camila habang iniinom niya ang tubig na yun, hinalalagi na sa piligrong buhay niya. Habang nilalagok niya ang tubig na yun, ay siya namang unti-unti nang nagpapakilala si Dorothy. Kinubad ni Dorothy ang maskara ng suot upang magpakilala kay Camille. Do Dorothy? Parang nasasakal si Camille at hirap nang huminga. Kitang-kita niya paghuhubad ng maskara ni Manang Tess at naging si Dorothy. Ako nga, nagulat ka ba? Buhay pa rin ako at akong papatay sa'yo. Hindi ba't ang sabi ko naman sayo, hindi kita hayaan na maging masaya? Tuwang-tuwa si Dorothy habang pinapanood si Camille na nahiharapan ng huminga. Inaasahan niya na anumang oras mula ngayon ay babagsak na si Camille at malalagotan ng hininga. Gawa ng laso na niligay niya, ngunit hindi ganun ang nangyari. Nahirapan lang pala itong huminga dahil sa nakitang buhay na buhay si Dorothy. Masarap ba yung tubig mo na may lason? Nanunuyam na wika ni Dorothy. Hayop ka talaga. Kahit kailan walang kasi sa mapa na ugali mo. Bakit ba nagbalik ka pa? Natatakot man si Camille sa posibleng katotohanan na may lasan ng kanyang nainom na tubig ay hindi siya nagpakita ng kahinaan kay Dorothy. Tumayo siya at sinugod niya ito at pinagsasakal. Hindi ako papayag na sira imumuli ang buhay namin. Ikaw ang papatayin ko. Sabay na lang tayo. Buong pwersa pinagsasakal ni Camille si Dorothy. Wala na siyang ibang naisip ngayon kung hindi ang sabay na lang silang mamatay. Takang-taka si Dorothy kung bakit nagagawa pong manakit ni Camille sa kabila ng pagkalaso niya rito. Sa tansya niya ay dapat ang pagkainom na pagkainom pa lang ito'y bumubula na dapat ang bibig nito. Hindi ganun ang nangyayari ngayon. Siya itong halos bumula ng bibig sa igpit ng pagkakasakal ni Camille. Naglilika na ng ingay ang kanilang pagbubuno. Alam ni Dorothy na nandito lang si Brandon at posibleng samain siya kapag nakita siya nito. Masisira ang mga plano. Patayin mo ko kung kaya mo. Once na mabuhay ako ngayon, kaya kong gayahin ang mukha mo sa kako papatay ng anak mo, Sinipa ni Dorothy sa Chance si Camille. Kaya siya nagkaroon ng pagkakataon para makawala dito. Nagmamadali si Dorothy, iniisinot ang maskara na may mukha ni Manang Tessa, at saka nagmamadaling tumakbo palabas. Kahit namimilipit sa sakit ay pilit siyang hinabol ni Camille. Hinabol niya si Dorothy hanggang sa may pintuan ng misyon. Anong nangyayari? May problema ba? Biglang lumitaw si Brandon mula sa kanyang harapan. Si, si Dorothy, na, nandito siya, buhay siya, papatayin niya ako. Nakahawak pa si Camille sa dibdib habang nagpapaliwanag kay Brandon. Ayun, ayun siya, habulin mo siya at baka makatakas. Ano? Ano sinasabi mo? Matagal na siyang patay. Dahil nga hindi ka panipaniwala ang sinasabi ni Camille, hindi siya pinakinggan ni Brandon. Kaya ito si Camille... Nalang ang humabol kay Dorothy. Naabutan niya ito at kagad na dinakma. Nakadampot siya ng pamalot, pinaghahataw to sa ulo. Ma'am, ano pong kasalanan ko? Aray ko po, ma'am. Magunos dili po kayo. Pagmamakaawa ng totoong manang tesa. Ang nasa isip ni Camille ay si Dorothy pa rin ito kaya hindi niya pinapansin. Ang pagmamakaawa dito, sige pa rin siya sa paghampas ng pamalo sa ulo ng pobreng katulong. Halos mapatay na niya to. Hubarin mo yung maskara mo. Ipakita mo kung sino ka. Nakita ni Camille na palapit sa kanila si Brandon, kaya porsigido siyang hubarin ng maskara para maipakita niya rin sa asawa na nagsasabi siya ng totoo. Dorothy, hindi mo kami maloloko Dahil nga totoong si Manang Tessa nakadakma ni Camille, ay wala talaga siyang maskara ang huhubarin dito. Ang ending, totoong si Manang Tessa ang nasasaktan niya. Ma'am, tama na po. Ano po bang sinasabi niyo? Si Tessa po ako, hindi ako si Dorothy. Nagdurugo ng ulo ng katulong, ngunit hindi pa rin tumitigil si Camille. Brandon felt bad for his wife. Nahawa siya rito. Para isipin ng taong matagal ng patay at pagbintangan ng katulong na si Dorothy maliwanag na hindi nakanormalan. Iniisip ni Brandon na bunga ito ng panloloko niya kaya nagkakaganitong asawa. Tama na Camille, tama na. Patawarin mo ko dahil sa kasalanan ko itong lahat. Please itigil mo na yan. Sorry talaga, sorry. Niyakap ni Brandon ng asawa habang emosyonal na nakikiusap na ihinto na ang hindi normal itong kinikilos. Inakala niya sobrang naging stress na ginawa niya kaya ganito napapraning ang asawa. Camille ko, tama na, please. Ako yung nasasaktan sa ginagawa mo. Tumigil naman si Camille sa ginagawa. Naantig siya sa pagmamakaawan ng asawa. Huli na niya napagtanto na si Manang Tessa pala talaga ang babaeng hawak niya tindi si Dorothy. Kung kailan nasaktan na niya ito ng gusto, Sorry, si Dorothy kasi. Ginagayan yung ginagaya niya mukha mo, buhay siya at papatayin daw niya mga anak ko. Brandon, buhay si Dorothy. Pilit niya pinapaintindi ni Camille sa dalwa lalo na sa kanyang asawa na totoo nga sinasabi niya. Nakikita niya umiiyak na si Brandon kaya pinaliwanag niya mabuti mga nangyari kanina. Pero sa huli ay sinakyan na lang pala siya nito para tumigil na siya. Sige, okay na yon. Halika na sa itaas. Ikaw naman, Manang Tessa, sana'y maintindihan mo kalagay ng mam mo. Alam kong kilala mo siya at hindi niya magagawang sakta ng isang tulad mo. Nangyari lamang na hindi okay ang mam ma Camille mo. Kaya niya nagawa ang mga yan ngayon. Don't worry, babayaran kong pinsalang ginawa niya sa'yo. Ipinaubayan na ni Brandon sa ibang katulong ang pagdadala kay Manang Tessa sa ospital. At inakay ng asawa pabalik sa kwarto at pinakalma. Si Camille, paulit-ulit niya sinasabi kay Brandon na buhay na buhay si Dorothy Nakikinig naman ito sa kanya ngunit hindi siya iniintindi. Naging okay na silang mag-asawa kaso problema pa rin kay Brandon ang nangyayari sa asawa. Iniisip niya na baliw ito. Buhat kasi noong araw na yun na mas lumala si Camille. Palagi nitong kinakap muka ng mga kasama sa bahay bago ito pagkatiwala ang kausapin. Tumatak sa isipan niyang banta ni Camille na gagayahin ang muka niya at papatayin ang mga anak. Dahil doon hindi na muna niya pinayagan ang mga anak na maglalabas. Ang nangyari tuloy hindi na naman nakapasok si Camille sa trabaho. Dad, I'm sick of this. Bakit hindi na lang natin ipagamot ng mommy? Hindi siya normal. Malitong kinukonsiti pa natin ang mga sinasabi niya. Sa na rin ang gayang na matagal na patay ang taong binabanggit niya which is hindi na normal. Payo ni Lavinia sa kanyang ama. Nung sabihin kasi ni Camille na bawat sila namalabas eh hindi nga sila nakakalabas. Apektado ng karira ni Lavinia dahil marami siyang nakapilang mga projects sa showbiz. Yes, anak. Bukas na bukas din ipagtitingnan natin ng mommy mo. Pasensya na kayo mga anak, lalo na ikaw, Lavinia. Sige, bukas pa rin na kayong lumabas ng kapatid mo. Kinabukasan sa isang special na specialista, dinala ni Brandon ang asawa. Normal naman si Camille at pumayag na ipakonsulta sa doktor sa pag-iisip. Gusto niya rin kasing patunay na normal siya at nasasabi siya ng totoo. At totoo na sa piligurong buhay nilang lahat. Sinuri ng maigi ng mga doktor si Camille at inanong ng mga nakakalitong tanong. Nakakasagot naman si Camille ng maayos kaya ang lumabas na resulta ay normal lahat. But still, iba pa yung nang iniisip ni Brandon. Bilang ang naiisip niyang gamot sa asawa laan laanan ito ng oras at magkaroon sila ng quality time. Ay dinalan niya ito sa kanyang pribadong isla kung saan siya ito dati dinadala nung hindi pa legal ng relasyon nilang dalawa. Naisip ni Brandon, nandoon ay makakapagpahinga si Camille Mula sa lahat, malayo sa ingin na syudad at tanging mga huni ng ibon at ang pas na mga alo na maririnig dito. Isang buwan na nila ni Brandon na bakasyon para sa kanilang dalawa. Ang problema, hindi alam ni Dorothy kung saan pumunta ang dalawa kaya mga anak na lang ng mga itong uunahin niya. Sige, akala niya may iwasan niyo ko? Humanda kayo dahil uunahin ko mga anak ninyo. Banta ni Dorothy sutang so, bagong maskara. Travis POV hindi ako makapaniwala sa mga nakita ko. All these years ay nagpapanggap lang pala si Mommy. Nakakalakad na siya ngayon. Hindi ako makapaniwala ang heto siya ngayon at diretsyo na nakakatayo. Narinig ko na may kausap siya sa telepon at maliwanag. Nanarinig ko rin ang masamang pinaplano niya sa Mommy ni Rosamia. Balak niya itong lasunin. Kung paano niyan gagawin, yun ang hindi ko alam. Kaya naman humahanap ako ng pagkakataon para palitan na tubig ang hinihinala kong lason. Sa bag niya na siyang ipinapainom niya sa Mommy ni Rosamia. I did for Rosamia. Alam kong nagtagumpay akong pigilan ng masamang plano ni Mommy dahil umuwi siya ng galit na galit. Nagwawala siya at halos basagin na niya lahat ng gamit na mahawakan niya dito sa mansion. Hindi ko siya inawat, hinayaan ko lamang. Dumaan ng ilang araw ay lalong hindi siya mapakali. Mabutla ng mukha niya talagang iniindanan niyang kanyang malalang karamdaman. At dito ako mas natatakot. Alam kong sa huli niyang hindi siya papayag na hindi makapagiganti. I'm afraid what a dying person can do. Kaya naman palagi ako nakabantay kay Rosamia almost 24 7 Kahit hanggang sa pagtulog niya gusto kong namumonitor ko siya through video call. Ang mali ko lang hindi ko naisip ang isa niya pang kapatid. Isang gabi habang kausap ko si Rosamia sa phone ay may kakiba akong nararamdaman. Bigla akong kinabahan kaya naman habang kausap ko si Rosamia ay binamatsyagan ko rin ng monitor ng CCTV na nakakonekta sa labas ng bahay. Tama nga ako. Si mami nakita kong lumabas at sumakay ng kotse. Masama ang kutob ko kaya nagdesisyon ako na sundan siya. Baby, may gagawin lang ako saglit. Huwag na huwag kang lalabas ng bahay ha. Tatawagan kita mamaya. Mahigpit na bilin ko kay Rosa Mia. Ay drop my call at kagad kong sinundan si mommy. Motor na security guard namin ang hiniram ko para hindi niya malaman na sinusundan ko siya. na ako ng helmet nang sagayon ay maitago kong aking mukha. Sinundan ko siya sa pag-aakalang sa mansiyon siya ng mga argiles pupunta. Hindi pala, ibang direksyon ang tintahak niya ngayon. Sinundan ko pa rin siya para bantayan ang kikilos niya. Ang nakakatakot na ngayon ay kung hindi ako nagkakamali ate ni Rosamie ang target niya. Mommy is desperate. Kuntama iniisip ko dito sa tipi niya at akihin ang panganin na anak ng mga argiles. Para makita kung bawat magiging kilos niya, lumipat ako sa direksyon. Pinaandar kong nasabing motor, dalakot pumesto ako sa direksyon malayo-layo mula sa kinupaparadahan ng kanyang sasakyan. Ang mata ko'y parehong nakabantay sa dalawa, kay Mommy at kay Lavinia. Si Lavinia ay umaarte sa harap ng kamera at napapalibutan ng maraming taong tagahanga niya. Napapalibutan din siya ng maraming staff at bodyguard kaya pala isipan sa akin kung paano ang gagawin ni Mommy. Time is ticking, still naroon pa rin ang sasakyan ni Mommy. Maging ako rin, halos sa tapos ng tiping at lahat ay nanatili pa rin ng mommy na nag-uwihan ay dito na ako kinabahan ng gusto tsak na nang mahanap lang ng tiyempo si mommy. Hanggang yun na nga, naka-alerto ako sa mga posibleng mangyari. Si Lavinia naglalakad na ngayon patungo sa kanyang sasakyan. Kasunod ng mga bodyguard niya. Kasabay noon ay dito ko na nakitang bumukas ang ilaw ng sasakyan ni mommy. Ibig sabihin, bumukas ang makin at sana lang ay maling iniisip ko. Balak na sagasaan si Lavinia at posibleng madami din ng mga fans na nagpapakuha ng litrato. Sobrang bilis ng mga sumunod na nangyari. Mabilis na pinaharurot ni mami sa sakyan at patungo sa direksyon na kinatatayuan ni Lavinia. At ng ilan pang mga tao, ang ginawa ko hinubad kong helmet ko at pinaharurot din ang motor na sinasakyan ko at sinalubong si mami. Sinadya kong ihinto ang sinasakyan kong motor para harangan sila Lavinia. Dare pa rin ng mami hanggang sa nakuha ko na lam na pumikit dahil katapusan ko na. Ang bilis na mga nangyari, nanginig pang laman ko ng aking dahan-dahan imulat dahil sa ingin mula sa sigawan ng mga tao. Agad kong hinanap ang sasakyan ni Mamit katakatakan bigla na nawala. Oh God, napapaba ako ng sasakyan para sundan ng mga ostyosang nakadungo sa gilid ng kalsada. Sa isang bangin, dito ko nalakita ang sasakyan ni Mommy na nahulog sa bangin. Umaapoy habang bumubulusok. Gusto ko sumigaw at umiyak dahil sa nangyari. Nahulog si Mommy sa bangin dahil iniwasan niya ako. Mommy, patawarin mo ko. Pagtangis ko sa aking isipan. Tsak na hindi na mabubuhay ang Mommy sa lakas ng pagsabog ng sasakyan. Hindi ko lubos sa na sa ganitong paraan matatapos ang kanyang buhay. Namatay siya hindi dahil sa kanyang paghihiganti. Namatay siya dahil tingnan niya. Pa rin ako bilang anak niya. Namatay siya dahil nilitas kong kapatid ni Rosa Mia. Nakuyom kong mga kamao ko habang tahimik na lumuluha. Maya-maya pa'y may umakap mula sa aking likuran. Thank you. You save me. Kung hindi dahil sa ginawa may malamang lang ako napahamak. Dahan-dahan ko nilingon na nagsasalita yun ay walang iba. Kung hindi si Lavinia. Ramdam ko pang panginginig ng katawan niya dahil sa takot sa nangyari. Mahigpit niya pa rin akong yakap at panayang pasalamat na parang hindi ko kayang tanggapin ng kanyang pasasalamat. Walang anuman, sige alis na ako. Sabi ko na lang sabi balik sa motor at umalis. Sa wakas ay nagwakas na rin ang kasamaan ni Dorothy. Hindi ang malalang karamdaman niyang pumatay sa kanya kung ang pagiging masama niya. Kahit na ganun kasama si Dorothy ay hindi pa rin siya nagpadala sa galit niya. Oo oh, at sasagasaan niya si niya. Ngunit nang nakita niya na humarang anak-anakang si Travis, si kagad niyang pinihit palikot ang ni Bella upang hindi niya ito masagasaan. Yun nga lang siyang napahama katuluyan na natapos ang buhay niya. Na umikot na lang sa puro paghihiganti. Kaawa-awa rin talagang nangyari kay Dorothy dahil para protektahan si Travis. Ang pangalan niya mula sa mga taong may kakilala kay Dorothy ay naging lihim na lang paglilibing. Si Camille at Brandon ni kagad nang pauwi mula sa kanilang bakasyon dahil sa nangyari sa anak. Dito na napatunay ni Camille kay Brandon na totoong buhay si Dorothy. At ngayon lang talaga ito namatay. Nakahinga sila ng maluwag na walang nangyaring masama kay Lavinia. Talagang marunong ang Diyos sa lahat, hindi niya hayaang manaig ang kasamaan. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may nangyaring masama sa iyo anak. Hindi ako naniwala sa mami mo kaya itong nangyari. Punyet ang Dorothy na yan. Mabulok sana siya sa impyerno. Kahit si Rosa Mia gulat na gulat sa nangyari kahit naman palagi silang hindi magkasundo ng ate niya, ay hindi niya rin matatanggap sakaling may masamang nangyari dito. Hindi niya kilala kung sino yung Dorothy ang binabanggit ng kanyang magulang. At laking tuwa na lang niya nang marinig na namatay na rin ito. Wala siyang kaalam-alam ng babaeng sasaga sa sana sa atin niya tang at ina ni Travis na siyang nakaklose na niya ay isa lang. Hindi niya rin alam na si Travis ang nagligtas sa atin niya. Dad, mabuti't may dumating para iligtas ako. Kung hindi niya ihiniharang yung motor niya, hindi sana mawawala ng kontrol ang sasagasa sa akin. He saved my life. He's my knight in shining armor hero. Rosa Mia, POV. Sabi ng iba, kapag umaman sila, wala na silang magiging problema. Hindi yan totoo. Hindi lahat ay kayang solusyonan ng pera. Kami nga hindi na namin kayang bilangin ng pera na meron kami. Pero hindi pa rin kami nawawala ng problema. This past few days, Mala roller coaster ang mga nangyari sa pamilya namin. Si mommy parang nabaliw pero hindi naman. Kung ano na nakikita sa kanya na siya lang nakakita. Good thing lang sa nangyari is nagkabati na sila ni daddy. Si Travis naman sobrang OA nang pagiging protective sa akin. minuto gusto lang ako nag-update kapag hindi ko siya kasama. Hindi ko alam kung nakakatuwa pa ba yon kasi halos maghapon na nga kami magkasama. Tapos pag uwi ko pa sa bahay magka video call kami. I find it sweet naman kaso parang OA na rin talaga minsan. Tapos tong recently, kagabi, kamuntik na mapahamak si ate habang nasa shooting daw ay may isang kotse yung hindi alam kung sa ba siyang sasagasaan o ano. Mabuti na lang daw at may isang motoristang humarang kaya nawala ng kontrol yung kotse. Ay, ewan. Hindi ko gaano maintindihan pero ang naisip ko na lang ay importanteng ligtas si ate Lavinia. Kahit naman ganun yung sa akin, di-concern pa rin ako sa kanya. Mahal ko siya bilang kapatid ko. Ako yung umasikaso sa kanya after na mangyari dahil kahit na hindi siya nasaktan ay nag-iwan to ng trauma sa kanya. Paulit-ulit niyang binabanggit ng lalaking lumigtas sa kanyang buhay. Kinabukasan, nakakapagtaka hindi pumasok si Travis sa opisina. Excited pa naman ako na makita siya. Bigla ko rin naisip na, oo nga pala, hindi man lang siya nagtitext mula kanina umaga pa o tumatawag man lang. Parang nakakapanibago lang kasi, sa isip-isip ko. Ang ginawa ko ay ako na tumawag sa kanya I tried to call him multiple times but he's not answering my call. Nagaring pero pinapatay din. And so I'm worried. Ibig sabihin may problema nga. Sinubukan ko alalahanin ang huli naming naging usapan kagabi. Kung may nasabi ba ako ano na maaaring niyang ikatampo. Naisip kong maigi pero wala naman. Ang sweet-sweet niya pa sa akin at paniambilin na huwag daw akong alis ng bahay. Tapos nagpaalam siya ng importante lang daw na gagawin. Tapos yun na huli naming naging usapan. Bakit kaya hindi niya sinasagot ang tawag ko? Dahil lubos ang pag-aalala ko nagdesisyon na akong puntahan na lang siya sa bahay. Hindi na rin ako papasok ngayong araw. Baka mamay kailangan niya ako sa tabi niya kasi nakikita ko lang na posibleng rason ay eh may sakit siya. Papaalis na ako ng kanyang opisina na bigla ako makatanggap ng text mula kay Travis. Sorry if I wasn't able to answer your call. Masamang masama kasi yung pakaramdam ko. Sabi na nga ba't may sakit nga siya bilang GF niya, gusto ko siyang alagaan niya yung sinasabi niya may sakit siya. Ganun ba? Sige, puntahan kita ngayon. Papunta na ako. Reply ko naman sa kanya. Kaagad naman siya nag-reply at nang sabi ay, Huwag, huwag na. Gusto ko magpag-isa ngayon. Diyan ka na lang sa office. Wala namang masama sa reply niya pero bakit para nasaktan ako? Ano bang klaseng sakit yun at bakit gusto niya mapag-isa? Ako kasi gusto ko siyang makita talaga at ganun din ang akala ko. Kahapon nagre-reklamo ko sa sarili ko na ang OA niya bilang boyfriend tapos ngayon na hindi siya natlingin na sasaktan ako. Sige, get well soon. Yan na lang na-reply ko sa kanya. Honestly, hindi ako sanin na ganito kalamigan text sa ni Travis. It's so strange but what can I do? He wants to be alone so I have to deal with it. Bumalik ako sa loob ng opisina niya at nagtrabaho. Nagtatrabaho ako pero puro siya lang naisip ko. Talagang hindi siya nag-update maghapon kaya nagpasay na akong pumunta sa kanila. Kunwari nanay niya pupuntahan ko. Tama, close naman kami ng mommy niya kaya sa mommy na lang niya ako makikibalita. Bumili na muna ako ng cake sa isang coffee shop bilang pagbigay. Sa so, mommy niya, siguro mga nasa 6pm na ako nakarating sa kanila. Hindi pa man din ako lubusang nakakapasok, hinarang na kagad ako ng guard. So Sir Travis po ba? Wala po siya dyan, umalis po. Saad ng guard sa akin. So ako siyempre nagtaka, akala ko ba may sakit? Bakit umalis? Sure po kayo, saan daw po siya nagpunta? Yung guard halatang hindi alam ang isasagot sa akin. Eh yung mami niya po, nasaan? Hindi ko po alam. Basta kagabi pa po hindi mo uwi sir. Sagot sa akin ng guard na mukhang totoo naman ang sinasabi. Ang weird lang ha. Kung totoong wala si Travis dyan, kagabi pa umalis. Sa siya nagpunta, bakit kailangan niya pang magsinungaling sa akin? May tinatago ba siya sa akin? Para malaman ng katotohanan, hindi mo na ako umalis. Tinext ko muli si Travis. Nasaan ka? Kamusta yung pakiramdam mo? Text ko sa kanya. Matagal-tagal din bago siya nag-reply. Parang reply naman niya, hindi pa ako okay. Nandito ko ngayon sa kwarto at nakakulong. Ang taas ng lagnat ko kaya hindi kita mapupunta rito. Reply niya sa akin na kanyalito ko na kagad. Ano ba talaga? Sino ba sa kanila nagsasabi ng na totoo? Kuya, nasa loob pala si Travis. Eto o, okay, chat ko. Baka hindi mo lang napansing umuwi na. Pinabasa ko sa guard ang reply sa akin ni Travis. Sorry ma'am, hindi ko talaga nakita na kauwi na pala siya. Hindi pa kasi niya binabalik yung motor ko kaya akala ko wala pa siya. Sige ho, kung sinabi po niya nasa loob siya, pwede na po kayong pumasok. Pagpayag ng guard. Hindi niya nasabi sa akin kung nasa ng mommy ni Travis kaya baliwalan itong cake na dala ko. Pinasok ko ng kotse ko sa loob ng mansion at bahala na kung mahawa man ako kay Travis. Ang tanging kagustuhan ko lang ngayon yung makita ko siya. Pagbaba ko ng sasakyan ni na akong pumasok sa loob, patay ang mga ilaw ng mansion at napakatahimik. Still, pumanhik pa rin ako tinungong kwarto ni Travis. Kumatok muna ako para ibigay alam na ako yung tao. Travis! Travis! Ako to! Saad ko sa labas ng pinto. Mga nakailang katok na ako ngunit walang sumasagot kaya naman nag na ako pumasok na sa loob. I was surprised. Walang tao. Wala si Travis. Kinalugog ko pa tong maiging ngunit wala talaga. Pigla akong nalanta. So tama yung guard. Wala pa talaga si Travis. Nagsisinungaling siya sa akin. Napaupo na lang ako sa kama niya at malalim na nag-isip. Nasaan siya kahapon? Bakit hindi pa siya umuwi? Bakit siya nagsisinungaling sa akin? Anong nililihim niya? May kung ano nang parang isang matulis na bagay yung parang nagsaksak sa akin dibdib sa mga oras na to. Travis is lying to me. Alalang alala ko sa kanya samantalang siya may ganap ang magsinungaling. Hindi ko siya sinita o inawin na malaman kung wala siya dito. At hindi na ang mga pinagsasabi niya sa akin sa text paniguradong sasabihin naman sa kanya ng guardian ng galing ako dito. Ewan ko pero hindi ko ito mapapalagpas. Bagsak ang mga balikat ko na umuwi sa bahay. Kinakausap ako ni Lavinia pero wala ako sa mood na makinig. Daig ko pang broken hearted sa nangyari ngayon. Yung jowang mahal na mahal ko ibigla na lang nagsinungaling. Bakit ba kailangan magsinungaling ang isang lalaki?